Hello, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay magluluto tayo ng napakasarap na pork menudo. Ang ating lulutuin ngayon ay isang request ng aking kaibigan na magmamigrate na sa Canada. Singkotsahin muna natin ang pork belly at liver. Ito ay 3 kilong belly at 3/4 kilo na liver. Lagyan ng 3 cups ng soy sauce. Dalawang piraso ng lemon juice, isang buo at kalahati ng bawang, dalawang sibuyas, tatlo o 4 na piraso ng bay leaves, one tablespoon na black bell pepper. I-on ang kalan at iset ang timer ng 50 minutes. Iwan natin hanggang kumulo, balikan at haluin. Balikan natin ulit at muli nating haluin. Lagi nating balikan at haluin upang hindi dumakit ang karne sa kasirola. Tumunog na ang ating alarm. Tignan natin kung malambot na. Aray! Init! Lambot na! At dahil malambot na ang ating karne, takpan lang natin at iwan ng mga 3 oras bago natin igisa. Kung ang menudo mo ay pang piyesta, we suggest na sikotsahin ng dispiras. I-marinate natin siya ng overnight para lalong mas masarap ang ating menudo kinabukasan. At dahil matagal-tagal pa ang 3 oras, lakwatsa muna tayo. Tara, nood tayo ng concert ng Westlife. Alright, Dubai, I want everyone to sing everywhere we want to sing. Here we go. Nostalgic. Wow, ganda ng show. At bago pa tayo makalimot, tara, uwi na! Checkin muna natin ang ating siningkotsa. Ito siya after 3 hours. At ngayon, hihanda na natin ang iba pang mga sangkap na ating gagamitin. Ito ang ating mga sangkap. Sibuyas, bawang, kamatis, carrots, patatas, red bell pepper, green peas, hot dogs, pasas,
at mantika. Tara, igisa na natin. So, painitin lang natin ang ating kasirola at mantika. Kapag mainit na ang mantika, ilagay na ang bawang. Isunod ang sibuyas at hayaan lang natin siyang mag-caramelize. Maglagay ng 1/2 cup ng soy sauce. Isunod ang 5 piraso ng kamatis. At kapag medyo lumambot na ang kamatis, isalin na natin siya sa ating siningkotsang karne. Isunod ang patatas at carrots. Haluin ng bahagya at hayaan natin kumulo. Isunod natin ang red bell pepper, green peas, hotdog, at pasas. Hi! Tikman natin guys kung anong lasa. Sarap! Guys, lagyan natin around 1 teaspoon of salt. Let's add some more pepper. Iset natin ang apoy from low to medium. Checkin natin ang carrots kung malambot na. So now, meron tong Just make sure may tamang lambot ang ating mga gulay. Presenting ang ating pork menudo.